Hi guys! Dumating na ulit yung deliver ko from Shopee. Ito ang LANEIGE. LANEIGE ba o LANEIGE? Ayan siya. Oh, may free. May free. Tinanggal ko na sa sa courier plastic. Unbox natin. Ayan siya. Oh, ang ganda. Ayan. Ayan siya guys, oh. Dalawa siya. Tag-isa kami ng anak ko. LANEIGE. LANEIGE o LANEIGE. Ayan, naubos na kasi yung una kong binili. Pinagpa-deliver ulit ng bago. This is mas mahal to kaysa sa una. Almost 600 ito. Ayan natin isa-isa ha. Open natin isa-isa one by one. Ibang product naman yata itong ito ay LANEIGE cleanser. Ito itong hilamos. This is moisturizer. Nakikita nyo ba? Kita ba nak? And then emulsion. Ang ganda ng packaging niya. And moisture essence. And then moisture cream. And this is the sleeping mask. Wala siyang lip balm. Akala ko meron. Sabi ni ate meron. This is LANEIGE Moisture Care Travel Kit. Pang travel kit. So, to try natin. Baka sakaling mas effective mas sa una. Maganda yung una eh. To try natin ito. Follow up ito. Parang maintenance. Thank you! Thank you for watching. Bye. Ito may free siya oh. Bye. Thank you, LANEIGE.